I need help. I need help. Oh my God, ang sarap ng talong. Wow. Iba talaga pag presko eh. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys! Another day na naman, ibang araw na ngayon. So ngayon, tubigan ko lang yung natin, mga gulay kasi hindi ko sila natubigan ng ilang days kasi maulan and then 3 days na ulang-ulan. So ngayon, kailangan ko lang silang tubigan. Good morning everything! Hello, my dear. Hello, my dear. Oh, tignan nyo yan, oh. Nandito na naman siya. Tignan nyo yan. Oh my goodness. Andito yan kaninang umaga. Bumalik. Bumalik. Kaharap yan ni Roxy kanina eh. Face to face sila ni Roxy. Look, kumakain siya ng damo. Pabayaan ko lang muna guys. Kasi ako, nagutom yan ba? Damo yung kinakain. Look, diba ang ganda? Ang ganda talaga ng deer eh. Hindi ko alam kung bakit hinahunting sila ng mga tao. Hindi naman siya illegal. Illegal naman pero nakakaawa, di ba? Barilin mo. Look, tumakbo. Tumakbo. Nag-change lang ako ng battery, guys. Tignan nyo, gustong sumama. Gustong sumama, ha? Let's go. Come on. So, yan. So, let's go. Come on. Where are you? Relax. Finally, tapos na tayo. Tapos na, guys. So, yan. Maganda yung panahon ngayon eh. Lumaki na siya, guys. Lumaki. Ang daming talong din dito. I-harvest ko to. Mamaya, lutuin natin. Tina-transfer ko na naman siya sa taas. Kahit saan-saan na lang ito napunta talaga. Ilagay natin sa taas, guys. Kapagod. Ay. Ito siya. Fingers crossed na natin. Kasi, ang hirap talaga, guys, as in. Si Roxy nakatingin. Yeah, mama is crazy. What can I tell you? Oh, yun. Wala. Kailangan ko ng tulong. I need help. I need help.
ano na lang yung naisip ko gawin. Hindi ganun tayo, piss me off. That was tired. Do you wanna go down? No. It should be no cut. Wow, inubo ako guys. Look. Inubo ako. Oh. Oh, yeah. Ilagay ko to dito. Dito siya ilagay sa area na to. Okay. And, labahan natin ito. Next day. Wala ka, Hubs. Hindi masuot. Hubs. Hindi man magsuot, Hubs. Hindi pwede. Lalab ni Mama, ang baby. Ang baby ni Mama. Ang baby. Lalab. Ang talaga Mama. Ako. So, yun. Hubs, move. Ay, nako. Tignan nyo, oh. Huy, ginoo ko. Move. Diyan na yan. Never. That's final. Maganda talaga din itong upuan, eh. Kaso, hindi ko na nagagamit sa bedroom. Alam niyo kung sinong gumagamit? Yung pusa. Look. Maganda siyang gamitin. Hi guys. Linis-linis mode po ako ngayon guys. Kasi walang gawain. So ngayon, nilinis ko yung naglalaba ako. Nilabhan ko lahat yung cover ng upuan sa dining namin. Kasi, diba, may cover siya. Plus, kinabiran ko pa ng mga towels. Ang daming towels. So, kinabiran ko siya kasi mahilig yung pusa doon magpahinga sa ilalim ng lamisa. So, ang daming buhok. So, ngayon, nililinis ko to. And then, nasira yung handle. Look. Ito yung handle na ganun. Gamit na gamit ito, guys, kapag meron kayong pets. And then, meron kayong couch. Kahit sa mga damit ninyo, ganun-ganun. So, kaso, look, sinira ko kasi ginanon-ganon ko. Kasi may mga nakatira pa ditong mga dust, mga alikabok. So, ginanon ko, ang daming lumilipad. Pero, kapag meron na tong buhok, meron siyang parang, meron siyang andun doon. Ganunin mo lang siya, makukuha yung buhok. Pero, ang daming dust sa loob. So, ginanon ko sa labas. Natanggal. So, lagyan natin ng Gorilla Glue. And then, sus, nabiak pala. So, yun, mamaya, gamitin natin ito. And then, ito itapon. Si Inday Garotay, naglilinis. Na high blood ako nito kasi palagi na lang na-stuck somewhere. Gorilla Glue. Yung mga hairbrush ni Bianan, andito pa, guys. Dito pa, may mga buhok pa ni Bianan. Hindi ko kinukuha yung mga buhok.
Kasi sabi ko, ay, handumanan ito sa usa ka awit. So, yan. Look, inalis ko lang mga upuan para pumunta sa indegero tayo sa ilalim. And then, yun. Linisin ko yung mga upuan din mamaya kasi may mga buhok. So, kaya, pag madry na yun. So, ito yung bedroom. Mas lalo siyang lumuwag. So, naglilinis ako sa bed. Ilagay ko dito yung table ko na pang-office. Kasi dito ko ilagay yung mga makeup ko, ganon. So, yung mga makeup ko dyan ko ilagay. Yung pinakamahiwaga nating belt na hindi ko pwedeng itapon. Ganyan tayo, guys. Hindi tayo pwedeng magtapon ng mga belt. So, yun, guys. Yun yung araw ko, guys. Naglilinis lang ako, guys. And then, yun. Tapos na ako sa basement. Naglinis ng ng pusa. And then, yun. Finally, nalagay natin yung binbag sa taas kasi sobrang bigat. As in, mamamatay ka sa bigat. At saka, lalo kung mo siya, parang sideways, mag-expand. So, nahirapan ako doon sa hagdanan kasi nag-expand siya ng pa-expand. So, yun. Mahirap. So, magluluto tayo, guys, mamaya, guys, ng sardines with gulay galing sa garden. Yun, magluto tayo. And then, ito yung sardines. And mag-harvest tayo ng talong mamaya. So, yun. Oh my God, hindi ka tayo. Pangit ito siya. Rubber kasi. Nakapag-harvest tayo. So yun, hugasan lang natin ito para hindi Yun, harvest tayo ng talong. Marami-rami din ito. Plus, doon pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And, scallion. Dahon ng sibuyas. Mag-gisa tayo, gisa. Ang galing talaga pag may garden, meron tayong makuhang gulay. Yan talaga siya. Basta garden. Galing sa garden talaga. So, ngayon, hindi pa ako naliligo, guys. Ay, bawal pa tayong naligo. Mamaya na or bukas na umaga or something. So, ngayon guys, i-cut muna natin itong mga ito para makapagluto tayo ng gulay. Kasi yung kinain ko kaninang umaga is banana bread. Ang sarap ng banana bread ko talaga guys, as in. Wow! Freskong gulay galing sa garden. Ang saya naman ito. Ang saya guys. Look oh. Gisa lang tayo. Wala lang tayong dahon. Sana meron tayong malunggay, oy. Next year talaga, mag-order talaga ako sa Amazon ng malunggay. Kasi meron silang mga malunggay. Pero kakaiba yung pagpa-planting nila kasi liso. Sabay-sabay na yan. Sardinas, guys. Sarangani, be. Hi, Habs. Are you hungry? Are you hungry, little boy? It's not even 12 o'clock yet. It's 10:49. Taluka ka, hindi pa nga 11. Nilagay ko siya sa tubig kasi alam nyo na yung talong o itim. O ganito guys. No? And lagyan natin ang kuyu. Naalala nyo noon guys sa Pilipinas beach scene, yung Ajinomoto, mahilig yung parents ko. At saka noon talagang adik na adik kami sa adik na adik ako. Parang iba yung lasa talaga pag walang beach scene. Pero guys, nung pagpunta ko dito sabi ko beach scene, uy, saan tayo makahanap ng beach scene? That time wala pa akong nalaman na Asian store.
And then, alam ko na, yung na Ajinomoto, yung bitsin, makaano yan, makasira sa buto. So, hindi siya maganda sa katawan mo. So, nasanay naman ako guys, ilagay na natin yung sardines. Hindi ko na yan lagyan ng sabaw. Ilagay ko na ito guys kasi gusto ko yung lasa nito. Yung scallion. Grabe guys, galing sa garden. Yay! Garden gulay talaga ito guys. Ito yung hinahanap-hanap natin. Tikman. Oh my god, ang sarap ng talong. Wow, iba talaga pag presko eh. Medyo zucchini. I know the zucchini is iba kasi mas watery siya. Ang sarap. Nasarapan ako sa talong kaysa zucchini. Alam natin yung zucchini is parang tasteless ba kasi ano siya, yung texture na is iba. Oh my god. Sarap. Sarap ng talong talaga. Yung sardinas. Iba yung ano, clear purple. Iba yung dark purple at saka iba yung clear purple. Iba yung texture ng panit. Pareha lang pala sila talong. Ang napakaganda is may sabaw. At saka very flavorful talaga. Sardinas ba? Iba yung sarap. Kasi ako yung nagtanim. Init. Hindi ko kilala. Ang daming tumatawag na walang pangalan. Mga unknown. Kinabiran ko siya dahil sakit buhok. Ang hirap kasi kunin guys. Kapag ito yung lagyan ng buhok, ang hirap kunin kasi yung material niya ba, parang pumapasok talaga yung buhok sa ano. Brown talaga yan. Yung pagka may light brown ba. So yan. So kung wala kaming hayop, okay lang. Or pusa. Pero meron eh. Ay, bakit ang init ng bahay?